Marahang sumise si Jinder para umahon na sila sa itaas. Agad naman sumunod si Zinnia. Sumi pa siyang paitaas para makaahon. Ha? Huh? humihingal na nagales ng oksygen ang dalaga. Ano? Masarap ba sa ilalim? Natatawang tanong ni na Jinder. Oo, ang ganda ng mga ista kapag lumalangoy. Kaya lang, nakakatakot. Parang mauubusan ako ng hangin. Feeling mo lang yon. Teka, pagod ka na ba? Oo, nakakailang balik na tayo sa ilalim. Pahinga muna ako sa lansya. Sisid ka pa kung gusto mo. Eh, hindi na, mamaya na lang. Gusto ko kasama kita. Akit na. Tsaka inalalay ni Topa ang dalaga. Ay, sandali. Pero kahit na ilang sa hawak ito, hindi pa rin siya makapalag. Ilang sandali pa, nag-iikot naman ang lansya sa kabuuan ng isla. Wow, ang ganda talaga ng karagatan, ano? Alam mo, nag-aaral ako sa bayan. Hatid sundo ako ng bangka. Lagi pa rin ako natutulala kapag bumabiyahe kami sa laod. Ang sarap talaga ng feeling kapag nalalanghap ko ang sariwang hangin ng dagat. Tumayo siya sa gilid ng lansya at idinipa ang mga kamay. Ikaw talaga. Sirena ka siguro, no? Gustong gusto mong dagat, eh. Natatawang wika ni na gender habang nagmama Obra, padaong sa pampang. Siguro nga, baka nagkatawang tao lang ako natatawang sumulyap siya rito. Naglapat ang mga mata nila dahil nakatitig pala ito sa kanya. Pero sa lahat ng sirena, ikaw siguro ang pinakamaganda para sa akin. Kuya Jinder, nagulat siya sa sinabi nito. Joke, natatawang nag-iwas ng tingin ang lalaki. Halika na, saka nagpauna ng bumaba sa lansya at inabot siya para buhatin pababa. Minsan pang nagkadikit ang mga katawan nila habang magkalapat ang mga mata pagkaway ng umete sa si gender at binitawan na siya. Nagugutom ako. Pakainin mo ko ha? Libre. Bayad sa tutor ko sa scuba. Saka kusa na itong bumitaw sa kanya at tinampot ang mga gamit nila at nagpauna ng humakbang patungo sa resort. Sige. Napapananok na sa sumunod siya rito. Jinder, lumamlam ang mga mataniyang niyang nakasunod dito. Sana hindi na matapos ng mga sandaling kapiling kita. Sana'y huwag ka nang umalis. Payag ako kahit kapatid ang turing mo sa akin. Basta nariyan ka lang sa tabi ko. Swimming, scuba diving, water skiing, dining. Lahat ng yon nagawa ni Zinyan na nakangiti habang kasama siyempre si Jander. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos walang pagkakataong hindi sila magkasama ni Jander. At kung panaginip lamang iyon, ayaw na niyang magising. Ah, this is life. Ang ganda ng paglubog ng araw, ano? Pabuntong hiningang wika ni Jinder habang nakaupo sila sa batuhan. Oo nga, nakangiting wika ni Zinya pero ang totoo, ilang na ilang siya dal nakasandig sa kanya sa Jinder. At home na at home na sa kanyang lalaki. Para bang natural na natural lamang dito na hawakan siya, akbayan, yakapin o hapitin sa bewang. At hindi rin niya alam kung ano ang nararamdaman nito kapag nagkakadikit ang mga katawan nila. Pero para sa kanya, it's heaven. Kahit pa nakakailang. Alam mo, noong narito kami ni Aiza, ang pagtingin sa paglubog ng araw ang pinakamagandang tanawin na gusto kong matanaw sa lugar na ito. Natigilan siya. Gusto na bang mag-open up sa kanya ni Jinder? Pero na magkahiwalay kami, ito na ang pinakapangit na tanawin para sa akin. Napabuntong hininga na lamang si Jinder. Pero ngayon, tanggap ko na. That's life. Anyway, hindi mo ba gustong marinig ang kwento kung bakit kami nagkahiwalay ni Aiza? Napalingon siya rito. Ngumiti si Jander. Okay lang ba? Okay lang ba? Why not? If it's another way of moving on. Ilang sandali siyang napatitig dito. Are you ready to listen? Sige. I have never thought na yon ang dahilan kaya niya ako pinaibig. Pero, ang kayamanang mamalahin ko, ang katayuan ko sa buhay. That bitch made me believe that she loved me so much, that she is crazy over me. And because of that, minahal ko siya nang sobra pa sa sobra, ibinigay ko ang lahat ng gusto niya. Pumayag ako na wag muna kami magkaanak dahil ang akala ko gusto lang niyang ihanda ang kalooban niya. Sa pagiging isang ina, but after three years, lumabas yung natural na siya. Lumabas ang turay na kulay niya. Ayaw niya pala magkaanak dahil ayaw niyang masira ang kanyang katawan. Naniniwala ako na kapag nagkaedad na siya ng 30 ay okay na. Kahit na masira ang figure niya o tumabaman siya, Hinayaan ko pa rin siya sa pagiging model. Habang binibigay ko pa rin ang lahat ng gusto niya. Pero nakakainip paghintay. Then I gave her an ultimatum. Gusto ko na magkaanak because we're not getting any younger. That bitch, pumayag siya at sinabing buntis nga siya. Tuwang-tuwa ako. Para kung tanga na natutuwa na sa wakas magkakaanak na kami. Pero gusto niyang sa ibang bansa mga anak. I don't know why kung bakit gusto niyang lumayo tumakas. Then isang masakit na katotohanan ang natuklasan ko. Lumapit sa akin ang kanyang lover, telling me that the baby was not mine. Anak daw nito ang bata at niloloko lamang daw ako ni Aiza. Nakaya niya sigurong lumayo ay binablockmail na siya ng lalaking 'yon. At tatakot siyang mawala ang lahat ng karangya ang tinatamasa niya sa piling ko. Alam mo bang para akong binagsakan ng bomba? Gusto kong pumatay ng tao, pero hindi ko magawa. Na aksidente sila magkasama sa kotse habang nag-aaway at pareho silang namatay. Then, isang malaking eskandalo ang naganap. Nalaman ng na lahat ang totoo at hindi ko na alam kung paano harap sa mga tao. Hindi lang ang puso ko ang dinurom niya, pati na ang buo kong pagkatao. Ang pride ko, ang pangalan ng pamilya ko, ang... Shhh! Marahang iniharang ni Xenia ang isang dalili sa mga labi ni Jinder. Enough! I understand why you behave like that. Napakasakit nga niyon. Sin niya, napatitig ito sa mga mata niya. But don't you think blessing in disguise iyon? Naiilang na nag-iwas siya ng tingin dito. Yeah, now I think at that, that way. I think dahil nakalaya ako sa isang babaeng kagaya niya and thank God dahil hindi siyang naging ina ng anak ko. Yeah, yun ang pinakamaraking dapat mong ipinagpapasalamat. And I thank her dalaga rin ako ng pagkakataon na bumalik dito dan I have you by my side sa mga ganitong pagkakataon na nadadepress ako dahil sa galit. Naparanok si Zinya. Parang gusto niyang umasa. No, no Zinya. He is just happy dal narito ako sa tabi niya para dumamay. His baby sister. I know he still loves her kahit pa may kasaranan to sa kanya. Naranaig na lang ngayon ang galit. Hey, ngayong naikwento ko na sa iyo ang story ng buhay ko. Gusto ko nang kalimutan yon. Sinabi ko lang din sa iyo dahil alam kong gusto mong malaman kung ano talagang dahilan at nagkahiwalay kami. After all, isa ka sa nakasaksi na kung gano'n ako kasaya noong honey mo namin dito. Yeah, oo nga. Tama ka dyan. So ngayong nasabi mo na sa baby sister mo ang kwento ng mapait mong love life, siguro naman makakalimot ka na talaga, hindi ba? Na hindi ka na babalik sa paglalasing mo at anong sinabi mo? Ang alen Takang napalingon siya rito. Baby sister? Ah, uh, oo. Napalunok siya. Hindi niya alam kung bakit may nababanaag siyang kakaibang kislap sa mga mata nito. Galit ba 'yon? Yeah, you are my baby sister. Tsaka pabuntuhin niya itong bubo ng batuhan at inalalayan siyang pababa. ka na, gabi na. Sige. Gusto niyang magtaka kung bakit parang galit si Jender. Ah, siguro mabigat pa rin ang kalooban nito dahil sa mga ipinagtapat sa kanya. Sa cottage mo? Why not? For a change. Naiilang ako sa mga staff mo kapag sa restaurant tayo nagdi-dinner na sabay. Parang di ako natutunawan. Ikaw naman, ganun lang talaga. Basta, let us have dinner at my cottage. For a change lang. Um, sige. Hindi kayang tumanggay ni Zinnia sa anumang kahilingan ng gender. So, come here now. Ha? Naganda ka na ng... Nang... Nagpaayos ako ng dinner sa staff mo. Surprise ko. Para sa sa'yo. Nox naman. Pa-surprise ka pa dyan, ha? Just come here, okay? Opo, kuya. Natatawang ini-off ni Zinia ang cellphone na tagpunta na sa cottage ni Jinder. Wow! Dinner with candlelight. O oh, na Natatawang minasta niya ang magandang ayos ng mesa. Come in. Gutom na kaya ako? Oo ba? Pero natigilan si Zenia na mapasulyap sa bote ng brandy na nasa ibabaw ng mesa. Bakit may alak? Iinom ka? Konti lang. At iinom ka rin, hindi ba? Nagdadalawang-isip si Zenia, Naalala niya ang liriko ng kanta, "Kapag may alak, may balak." Pero masyado naman yata siyang assuming. Ano ka ba? Hindi ako marinong uminom. So what? Eh ako naman ang kasama mo, hindi ba? Sa palagay mo ba mapapahamak ka kahit malasin ka kung akong kasama mo? Siyempre, hindi. Kaya lang, hindi ba masakit sa ulong uminom? Natawa na lang si gender Bakit ba? Ano bang nakakatawa sa sinabi ko? Wala lang. You are too innocent. So naive. Alam mo ba yon ha? Ah, uh, alam mo naman na. And I love it. Halika na, ha? Kain na tayo. Just trust me. Sige. Cheers! Itinaas to Jinder ang basong may lamang brandy. Cheers! Nakangiting ipinungki ni Xenia ang baso at sabay silang uminom. Habang magkalapat ang mga mata nila. Ah, uh, masaya ka ba? Pagkuway, tanong nito nang sabay na nilang ilapag ang baso. Ah, uh, oo, ikaw. Mukhang okay ka na talaga. I mean, yeah. Hindi na ako umiinom, di ba? Kumakain na ako sa oras. Hindi ba yun naman ang gusto mo? Oo, oh, pero gusto ko ginagawa mo yun dahil, dahil sa'yo. yon yon lang ang dahilan ko. Kuya gender na makita kong umiiyak ka noon sa batuhan, awang-awa ako sa'yo at ayoko na makikita ang umiiyak ka. I mean, sa dami ng masasakit na pangyayari sa buhay mo, ayoko nang dagdagan. At sabi mo nga, I am your Kuya gender At kung makikita mong sinisira akong buhay ko, malulungkot at masasaktan ka, hindi ba? Oo. So that's it. Pero ang totoo, Nagpapasalamat talaga ako sa iyo dahil ibinukas mo ang isip ko. Sa dami ng mga pangyayaring mas sakit sa ibang tao, I've realized na kung ano man ang nangyari sa buhay ko, wala pala yun kumpara sa nangyayari sa iba. And for that, I've changed my heart at nagawa ko makaahon sa sakit. Thank you so much. You're welcome. And I have something to tell you. Ano yun? Hindi alam ni Zinia kung bakit siya kinabahan. I have to go. Kuya Jinder! Kuya may iniwan akong pamilya sa lungsod. Kailangan ko silang balikan. Make them happy kapag nilaman nilang I'm back on myself again. Oh God, no! No! Pakiwanin ni siya. gumuho na naman ang langit at lupa sa kanya. Paano ko? Pero hindi niya kayang isatinig iyon. Alam niya, wala naman siyang karapatan. Sino ba naman siya? Ah, oo nga. Um, kailan ka aalis? How about tomorrow? Tila kinapos ng hininga ang dalaga, bakit ang bilis? Ngayon mo lang sinabi, aalis ka na agad bukas? I have to. Muli nitong sinilinan ng alak ang mga basa nila. But don't worry, babalik-balik ako sa istang ito. Kahit naman paano may signal ng cellphone, nagkakatawagan tayo, hindi ba? And if anything happens, kahit anong problema mo, you can call me. Kahit nasan ako, darating ako. At sa pagkagulat ni siya, ginagapit ang kamay niya at marahang pinisil. Kuya Jinder? Napapanonok pang sambit niya. Kuya Gender. Yeah, you are my baby sister. Isa pa yan kaya gusto kong umalis. Anong ibig mong sabihin? Napabuntong-hininga ito at binitawan ng kamay niya. Maybe you are an innocent girl, naive, but you can read between the lines. Anong It's getting late. Let's take this last shot and you can go. Ipapakuha ko na lang sa roomboy. Ito mga pinag natin, ha? Pero cheers. Itinaas ni gender ang baso. Cheers! Tinanggap niya ang pakipag-toast nito at diretsyong tinungga ang laman niyon. Muling gumuhit ang pait at init sa kanyang lalamunan, pababa sa dibdib hanggang sa sikmura. Masarap ba ang alak? Natatawang talong ni gender Oo, I have to go. Parang inaantok niya ata ako. Nakakaantok tong alak, hindi ba? Napapalunok na tumayo na ang dalaga at humakbang patungo sa pinto. Zinya, Ha? Huh? Maang nanlingon niya ang lalaki. I don't want to go. Ayokong iwan ka. I want to stay by your side. Kuya Jinder, then don't go. Pupwede tayong maging business partners dito sa resort at just give me one good reason kung bakit kailangan ko manatili sa islang to. Kasama ka. Anong ibig mo sabihin? Matiem na titig ang itinugon nito sa kanya. Ask yourself. Anong... Good night. Tumalikod na nga ito sa kanya. Natitigil ang lumabas na sa sinya. Pero ilang sandali na siyang nakatayo sa labas ng pinto. Hindi pa rin niya magawang humakbang. Nagsasalimbayan sa kanyang isip ang mga napag-usapan nila. kani na lamang. Kuya Jinder? Napapanunok na sambit niya. Kuya Jinder? Yeah, you are my baby sister. Isa pa yan kaya gusto kong umalis. Anong ibig mong sabihin? Napabuntuhan niya ito at binitawan ng kamay niya. Maybe you are an innocent girl, naive, but you can read between the lines. Napakorap siya sa pagkakaalala sa mga sinabi ng ni Jinder. Zinia? Ha? Huh? Maang nanilingon niya ang lalaki. I don't wanna go. Ayokong iwan ka. I wanna stay by your side. Kuya Jinder? Then don't go. Pa edit tayong maging business partner dito sa resort at just give me one good reason kung bakit kailangan ko manatili sa isang ito. Kasama ka. Anong ibig mong sabihin? Matiim na titig ang itinagol nito sa kanya. Ask yourself. Minsan bang napakurap si Zinnia? Did he mean... Napapananok na muli siyang kumarap sa pinto. Hinawakan ka ng doorknob. Did he mean that? One good reason para mapigil ko siya sa islang ito. Tama ba ako ng pagunawa sa ibig niyang sabihin? Pinihit niyang doorknob at bumukas ang pinto. Kuya Jane at lalo siyang nagulat dahil nakatayo pala sa harap niyon ng lalaki. Waring hinihintay ang pagbabalik niya at inaasahan yon Can't you still make up your mind? Pabuntong hiningang talong nito. Nang hapitin siya sa bewang at ilapat sa kanyang dibdib ang dibdib nito. Kuya Jinder, hanggang kailan mo ba ako tatawagin ng ganyan, ha? Until the time that I went off? When are you going to stop calling me Kuya Jinder? until that time na hindi ko na talaga mapigil ang sarili ko at makagawa na ako ng labag sa kagandahang asal. Dalang babaeng mahal ko'y talagang kapatid lamang turing sa akin, ha? May galit na sa mga mata nito. Gender, natigilan nito at saka napangiti. Now you said it. I have my reason to stay. It can be incest, right? Gender, can you give me a kiss? Para maniwala na nga ako na dapat akong manatili dito. Umawa ang kanyang bibig may nais sabihin. Gender, I love you. At nang sa wakas na sambit niya, nagawa rin niya ang bagay na akala ng dalaga ay hindi niya kayang gawin. Siniil niya ng halik ang mga labi nito. Kahit pa nga wala siyang kasanayan na gawin iyon. Pero saglit lang, mas naramdaman niya ang mapusok na pagtugon ni Gender. Nagtuturo, nagmamando rin dapat niyang gawin. At kasabay niyon, naramdaman niya ang unti-unting pagkakahubad na mga saprot nila sa katawan at ang tuluyang paglapat ng mga hubad nilang katawan sa malambot na kama. To make the long story short, na in love ang dalawa nating bida sa isa't isa, na uwi sa kasalan at bumuo ng sariling pamilya, haharapin ang buhay ng magkasama. Kaya ikaw na nakikinig, huwag kang panghihina ng loob dahil laging may hashtag pag-asa. Maghintay lamang at may darating kang kapareha. Walang masamang umibig basta't ikaw ay walang ibang taong hinahamak. Yon ang pinakamahalaga. Salamat pong muli sa inyong suporta at pakikinig. Sama-sama tayong muli sa susunod pa nating mga istorya.